Para sa mga artist at designer, paulit-ulit nating hinaharap ang tatlong problema. Madalas ay hindi napapahalagahan ang trabaho natin. Malamang naranasan nyo ng mabarat. Malamang naranasan nyo na rin yung minamaliit yung papel ng art at design sa mundo, na para bang ang ginagawa natin ay sadyang pagpapaganda o aesthetic lang. Ang masakit, minsan yung kapamilya o kaibigan mo pa yung mismong hindi nakaka-appreciate. Minsan mahirap maramdaman ang pagka-Pilipino sa ating ginagawa. Madalas tayong gumamit ng dayuhang estilo, elemento at wika. Kadalasan pa nga, ang pamantayan natin sa kagalingan ay yung pagiging world class o pagtatamo ng tagumpay sa ibang bansa. Paano na yung identity natin? Problema to hindi lang ng mga artist at designer kundi ng kahit sinong tumitingin o nanonood. Kung ang mga Pinoy creatives ay lagi namang nanghihiram o nangungopya, paano mo tatangkilikin ang mga gawa nila? How do we appreciate Filipino works that don't really seem Filipino? Where and how do we locate Pinoy pride? Magkadugtong ang tatlong problemang ito. At sa araw na to, we're gonna tackle all of them. When we talk about art and design, ano nga bang tinutukoy natin? Kailangan nating suriin ang mga salitang ginagamit natin. Malamang di mo mapapansin sa pang-araw-araw na usapan, pero napakalaki ng ambag ng wika sa ating kabuoang pananaw. Mahalagang maging malay sa ginagamit na wika. Maaaring lumawak o mapalalim ang pagpapahalaga natin sa art and design kung makakahanap tayo ng mas tumpak na salita para rito. Depende sa pananalita natin, nagkakaroon ng mga pagkakaiba sa kahulugan. Pansinin ang kaibahan ng mga salitang madisenyo, maarte, at malikhain. Anong meron? Iba-iba ang kanilang diwa. At ang mga bahagyang pagkakaibang ito ay dapat nating pansinin dahil sila ay nagpapahiwatig ng ating relasyon sa iba't ibang mga tradisyon. Ang salitang disenyo ay nagmumula sa salitang Kastila, na nagmula sa salitang Italyano, na nagmula sa salitang Latin, na nangangahulugang gumawa ng bakas. Sa paggamit natin ngayon, nananatili pa rin ang diwa nitong Kastila, pattern o dekorasyon. Ang disenyo ay maaaring maganda, ngunit hindi tiyak na tumatagos sa kalooban. Ang arte ay nagmula naman sa salitang Latin. Ganun pa rin naman yung kahulugan, pero dahil ang konsepto ng arte at ang mga akademiyang nagtuturo nito ay tradisyong pamana ng mga mananakop, hanggang ngayon, may bakas pa rin ito ng kalabisan. Nakakawing pa rin ang arte sa nagaharing uri. Paano na yung mga ordinaryong tao tulad natin? Maaring may kinalaman ito kung bakit hindi pa rin ganap na matanggap ng iba ang saysay ng sining at disenyo bilang larangan o propesyon. Oh, Ma! oh. Isa akong finance graduate. Gusto kong magpinta. Gusto kong i-express yung sarili ko through the arts. Oy! Nasisira ka na ba ng ulo? Kung itong pagkain nga, tinitipid natin eh. Gusto mong panggasa yung mga drawing mo? Ha? Di ba sana may mabenta ka? Eh bakit? Sa'yo na gusto ko eh. Hindi pwedeng puro sarili mo lang iniisip mo. Hindi ako magtatrabaho para lang tustusan yung luho mo. Eh hindi naman to luho eh. Sandali. Sandali talaga. Makasarili, maluho. Mahirap burahin ang ganitong mga konotasyon kasi malalim na ang kasaysayang pinag-ugatan. Ito ang dahilan kung bakit ang pipiliin kong gamiting salita ay paglikha. Mas masaklaw at tumatagos sa kaibuturan ang kahulugan ng likha. Ang likha ay pumapatungkol sa pagkatha ng kwento o pagbuo ng mga imahe ng Diyos at ninuno. May kahulugan itong tumutuhog sa tao, kaluluwa at pananampalataya, hindi tulad ng art o design. Sa ating karanasan, ang mga kultura ay nagtatagisan, nagsasanib, sumisibol, babansot, lumalago. Mula sa ganitong kasaysayan ay namumutawi ang iba't ibang mga salita, tradisyon, kahulugan at pananalita. Sila ay bahid at bakas ng ating paglalayag sa kasaysayang puno ng unos. Ngunit sa harap ng mga daluyong, nananatili ang ating kakayahang manaig at minsan mangibabaw. Kailangan nating baguhin ang ating kaisipan, pagturing at talasalitaan upang maibalik ang dangal ng paglikha at ang likas na ugnayan nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa ganitong diwa, maaari nating kilalanin ang fine arts at design bilang kolonyal na mga tradisyon na ating inilalangkap sa pinagkakaugatan.
ang mas malawak at mas malalim na kultura ng paglikha. Ang ating kultura ng paglikha ay may taal na tibay, hindi nawawasak kundi napapayaman pa ng iba't ibang tradisyon. Ang pagiging Pilipino ay hindi nakapirme. Hindi ito parang sinaunang kayamanan na ibinaon, nalimutan at kailangan lang hukayin mula sa nakaraan. Ang ating kakanyahan bilang Pilipino ay nabuo ng ating kalagayan at patuloy na binubuo habang nagbabago o malay nating binabago ang ating kasaysayan. Upang maunawaan ang ating kakanyahan, mainam na suriin ang ating kakayahan, kakayahang lumikha. Kadalasan, para unawain ang isang likha, ang itinuturo sa paaralan ay ang kaisipang formalismo o ang pagtatangi ng form at content. Ang form ay yung mga katangian ng anyo at yung content o hiwatig ay mga nilalaman nitong mensahe at kaisipan. Pero problematiko ang ganitong modelo. Hindi mahihiwalay ang anyo ng likha sa ipinapahiwatig nito. Ang pagpili mismo ng anyo ay isa ng pagpapahiwatig. Halimbawa, sa pagtalakay sa ating paksa ngayong araw, pwede naman akong gumawa ng libro o sulatin. Ngunit pinili kong gumawa ng YouTube video dahil mas malawak ang naabot nito ng libre at mas malapit ito sa ating kagawian ng pagpapasa ng kaalaman sa paraang pasalita. Dagdag pa, rendering this video in English would actually make it more globally discoverable for YouTube algorithms. But I'm choosing to deliver it in Filipino dahil naniniwala ako na mabisa tayong natututo kung gagamitin ang wikang malapit sa atin. Hindi lang Ingles ang wika ng mundong profesional. At dapat kaya nating talakayin ang mga larangan tulad ng art at design sa sariling wika. Itong video na pinapanood mo ay isa ng halimbawa na ang formang ating pinipili sa paglikha ay bahagi na mismo ng ating mensaheng ipinapahiwatig. So, paano nga ba unawain ng isang likha? Para iwasan ang formalistikong paghihiwalay ng anyo at kaisipan, mungkahi ko ang pagtuhog ng tatlong konsepto. Ang ugat, ugnayan, at udyok. Sinasabi kong tuhog dahil habang lalong nagpapalalim, lalong makikita na hindi sila magkakahiwalay. Sa ganitong paraan, matutunton natin ang kulo sa loob ng likha. Una, tataluntunin natin ang pinag-ugatan. Dito, binabasa natin ang likas na kaanyuan ng likha. Saan ito gawa at papaano? Tandaan, ang likha ay bunga ng material na kalagayan. Maaaring pakiramdaman ng galaw, ang katangian ng kilos, ang pinaghalawan, at ang kaayusan. Maaari ring siyasatin ang anyong pisikal. Gawa saan ng likha? Kahoy ba? Ivory? Plastic? Pintura? Hibla? At iba pa. Upang matunton ang ugat ng isang likha, sinusuri natin ang mga materyales, kaalaman, at teknolohiya na sangkap sa pagkakayari nito. Sa ganitong paraan, mahihinuha rin natin ang klima, ekolohiya, at sensibilidad ng panahon at kapaligirang nagluwal dito. Sino-sino ang mga nag-ambag sa paglikha at saan sila nakaugat? Pangalawa, pakiramdaman natin ang ugnayan. Dito, inuunawa natin ang likha sa konteksto ng mga relasyon na nakapaloob sa paglikha. Tandaan, ang likha ay bunga ng mga relasyon. Ang iba rito ay kusang pinapasok ng manlilikha, tulad ng pagsasanay sa ilalim ng isang mentor o tradisyon at pag-anib sa organisasyon o kilusan. Ang iba naman ay hindi niya kinusa, tulad ng uring pinagmulan, rehimeng nasa kapangyarihan,
at mga dominanteng pananaw tungkol sa kasarian, panlasa at iba pang kagawian. Anong mga pagkakaisa at tunggalian ang kinalalagyan nito? Paano nababaka sa likha ang kanyang pinanggalingang kultura, komunidad at tradisyon? I actually call them drawings, not paintings, but rubbing them with watercolor pencils. And then I washed them. I laundered them. It's not evident, but I would take the paper and put them in a bath, So that's how I made these paintings. So they weren't like painting flatly. So, in a way, it involved the body work. And I remember my mother would always stay up with me when I made this painting. And she would say, "Oh, put a little more pink on that one or this one," because I would hang them up, like laundry. And so that was how the process went. So in a way, I guess you can say that was linked to kind of women's work. Ang dalawang konsepto ng ugat at ugnayan ay patungkol sa kasalukuyan at nakaraan. Pero hindi doon natatapos ang paghahanap ng kulo. Ang bawat tao ay may kakayahang lumikha ng higit sa kung ano ang meron sa kasalukuyan. Kaya bukod sa ugat at ugnayan, dapat din nating tingnan ang maaaring hindi pa nakikita pero nararamdaman na inaasam. Ang udyok. Tandaan, ang likha ay bunga rin ng mga hangarin. Halimbawa, tingnan natin ang Mocha Girls bilang isang likha. Subukan natin silang unawain gamit ang ugat, ugnayan at udyok. Ang Mocha Girls ay isang all-female singing and dancing group na itinatag noong 2006. Sa Pilipinas, maiugat natin ang mga girl group sa tradisyon ng vaudeville. Ito ay variety show na panteatro na pinaghalong sayawan, kantahan, skit at pagpapatawa. Mula naman ito sa vaudeville na dinala dito noong pananakop ng mga Amerikano. Dito rin mauugat ang mga noontime show kung saan ang ibang kasabayang girl groups ay nakakabit. May ilang ugnayan kung saan natin mailulugar ang Mocha Girls. Isa dito ang mundo ng globalisadong pop music. Ang Patsa ay isa sa mga awit na nailabas nila bilang girl group. Pacha pa delante, pacha pa delante, move el cabeza, y también cadera. Sa nakaraang dekada, naging tanyag ang mga telenovela at Latin dance hits. Ito marahil ang dahilan kung bakit nila piniling gamitin ang wikang Chavacano, na isang tunog kastilang wikang Kriolo mula sa Cavite at Zamboanga. Mailulugar rin natin ang Mocha Girls sa kultura ng objectification. Sa lipunang patriarkal, kadalasang mga kababaihan ang itinatrato bilang sex object. Ngunit syempre, kahit anong kasarian, pwedeng i-objectify. Hindi ko sinasabing masama ang sexualidad, ngunit hindi rin likas sa sexualidad ang pagtrato dito bilang kalakal. Malay ang Mocha Girls sa paggamit ng sexualidad bilang bentahe. At kung babalikan natin ang kasaysayan, magkakasalabid ang mga mundo ng aliwan, sexualidad, at politika, mga mundong ginagalawan ng girl groups. Ngayong nataluntun natin ang ugat at ugnayan ng Mocha Girls bilang likha, tingnan naman natin ang mga udyok na pinaghuhugutan nito. Una, narito ang pangarap na pagtataguyod ng kakanyahang Pilipina. Para sa kanila, ang pagpapasexy ay pagpapahalaga sa sarili. Ayon sa founder na si Mocha Uson, ang Mocha Girls ay kumakatawan sa modern Filipina. Matapang, wise, open-minded, may sariling pag-iisip. Pinay ako, hamunin mo, hindi ka uurungan. Pinay ako, sinong tinakot mo, tuloy ang laban. Pinay ako, kahit saan, hindi ka uurungan. Pinay ako, kahit kailan, patuloy lang ang laban. Kung kaya mo, ay kaya ko. Mababasa rin natin ang pangalan ng grupo mismo bilang pagmamalaki sa lahing Kayumanggi. Layunin nilang maging inspirasyon sa pagsusumikap ng bagong henerasyon. Pangalawa, makikita rin natin ang personal na pangarap ni Mocha Uson. Ang kanyang ama ay isang regional trial court judge sa Pangasinan na tinambangan at namatay noong 2002. Shot 6 times. He was assassinated. Dalawang riding in tandem. Because he was a judge and he was handling a mayoral electoral protest. So it was political.
Ayon kay Mocha, kung ang kanyang amang may mataas ng posisyon sa pamahalaan ay hindi mabigyan ng hustisya, paano pa ang ordinaryong mamamayan? Ito ang sinasabi niyang dahilan kung bakit nananalig siya sa isang pangulong may kamay na bakal para labanan ang kriminalidad sa ating bansa. Ito ang umuudyok sa kanyang masikhay na suporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Si Duterte, si Duterte, si Duterte, ang aking presidente. Si Duterte, si Duterte. Lahat ng likha ay may kulo sa loob. Ang bawat likha ay bunga ng kanyang material na kondisyon, ng mga relasyong panlipunan, at mga pansarili at kolektibong mithiin. Upang maunawaan natin ang isang likha, marapat tayong magtanong, ano ang mga katangian ng pisikal na kaanyuan ng isang likha? Ano ang kapaligiran, klima at kapanahonang pinagmulan nito? Ano ang mga relasyong panlipunan na nagluwal sa likha? Ano ang posisyon ng manlilikha sa mga komunidad na kanyang kinabibilangan at paano siya kumikilos sa mga ito? Ano ang mapabasang pinapahalagahan sa isang likha? Ano ang kinabukasang tinatanaw nito? Napakarami nating mga kultura at kalagayan sa ating kasaysayan. Ang tatlong katangiang ating itinuhog ay magpapakita ng ugnayan ng tao sa kanyang sansinukuban. Maaari nating isipin na ang tao ay nakapaloob sa sanlibutan. O kaya ang sanlibutan ay nasa kalooban ng tao. Baka parehong tama. Sa paglikha, ang katawan at katauhan ay iisa. Ang lahat ng likha, tulad ng tao, ay nabubuhay sa panahon. Sa paglipas ng panahon, masigla at pabago-bago ang talaban ng pag-uugat, pag-uugnayan, at pagtadima sa mga udyok. Kaya naman hindi rin natin maipipirmi ang ating pag-unawa ng isang likha sa iisang pakahulugan. Ang pangmasa, pwedeng maging pangmayaman. At ang pangmayaman, pwede ring laruin ng masa. Ang mga formang itinuturing na mabuti noon, maaring maging masama ngayon. Halimbawa, ang mahabang tradisyon ng paglikha ng imaheng garing ay nagdulot ng pagkalagas ng mga elepante. And you can smell it. It's almost like dried blood. There's the smell of death in here. And to those people who say that why don't we just remove the elephant's tusks because then that will put off the poachers. Elephant used their tusks. You can see how this animal lived and used it to dig salt. Ang dati namang ipinagbabawal, maaari nang tignan bilang mabuti. Ang mga sulatin ni Jose Rizal ay pinagbawal noong panahong Kastila, ngunit sila ay naging susi sa ating pagsasabansa. Sa pag-usad ng panahon, ang makabagong teknolohiya at kaisipan ay maaaring gawing katutubo. Para sa national artist na si Kidlat Tahimik, ang kanyang sariling duwende ang pumapatnubay sa kanyang paggawa ng pelikula. I am Kidlat Tahimik. I am not as small as you think. Nothing can stop me from crossing my bridge. Nanggaling man sa kanluran ang formang pelikula, may kapangyarihan ang Pilipinong manlilikha na iwaksi mula rito ang kolonyal na pag-iisip. Kailangan lang niyang malay na ibahin ang paggamit ng medium sa paraang mas akma sa kanyang konteksto. Sa bawat panahon sa buhay ng isang likha, nagbabago rin ang konteksto at pagpapahalaga rito. Laging may talaban, tagusan,
paglalaro, at pagsala sa lapid. Hindi lang panahon ang konteksto ng isang likha. Kailangan rin nating alalahanin ang punto de vistang ginagamit natin sa pagsuri dito. Ang likha ay maaaring magbago ng anyo at halaga kapag tinignan mo ito mula sa iba't ibang pananaw. Ang magarang simbahan ay iba sa prayiling nagpagawa at sa inalipin upang gumawa. Ang monumento, iba ang halaga sa nasa kapangyarihan at nasa laylayan. Ang pananamit, iba ang pagtanaw ng katutubong babae at dayuhang lalaki. Ang pagkain, iba ang panlasa sa magkaibang paniniwala. Ang isang likha ay bukas sa iba't ibang klase at antas ng pagpapahalaga, depende sa punto de vista. Panahon at pananaw. Ito ay dalawang mahalagang salik na bumubuo sa konteksto ng isang likha. Sa bawat panahon sa buhay ng isang likha, nagbabago rin ang konteksto at pagpapahalaga dito. Sa bawat sandali ay dapat nating tanungin, sino ang tunay na nakikinabang sa likhang ito? Nagbabago ito depende sa panahon at pananaw. So, sa tuwing umuunawa tayo ng likha, dapat maging malay tayo sa panahon, pananaw, at kabuoang konteksto na ating pinanggagalingan bilang tagasuri at tagatangkilik. Napakayaman ng ating paglikha. Ano man ang forma nito, ituring nating buhay ang ating kultura. Patuloy itong lumalago at umuunlad habang nagbabago ang ating pinag-uugatan, pag-uugnayan, at pagtalima sa mga udyok. Ang pagsabak sa kultura at paglikha ay dapat ituring natin bilang seryoso, lehitimo at mahalagang larangan. Huwag tayong mabitag sa paghahanap ng tiyak na panlabas na kaanyuan na kakatawan sa pagka-Pilipino. Ang bawat likha ay may kulo sa loob. Okay namang hangaan ang panlabas na anyo ng likha, pero dapat ring tukuyin yung kulo na nasa loob nito. Bata pa ang ating bansa, at ang ating pagsasabansa ay isang patuloy na hamon sa lahat hanggang ngayon. Ang kamalayan sa estetika ay nabubuo sa masalimuot na galaw ng kapangyarihan. Gahom at ekonomiyang pampolitika ang pangunahing dahilan kung bakit may mga kulturang tila buo at tiyak ang itsura. Ito rin ang dahilan kung bakit ang kanilang karanasan at pananaw sa paglikha ang naituturing na natural, kaasam-asam at universal, at kung bakit tayo ay naitutulak na manghiram, gumaya at umayon. Ang ating kasaysayan ay batbat ng iba't ibang klase ng panlulupig, kaya't kakaiba ang katangian ng kulturang Pilipino. Komplikado ito, mayaman sa kontradiksyon, at madalas nagkukubli sa iba't ibang anyo na sa unang tingin ay parang dayuhan. Ngunit hindi porket mahirap makita, hindi na ito matatagpuan. At kung hindi matagpuan, pwede itong likhain. Bilang Pilipino, hindi lang art o design ang ating kayang likhain, kundi mga bagong landas, kaisipan at kaayusan. Ito ang ating tunay na maipagmamalaki. Tandaan, ang ating kakanyahan ay magkataling puso sa ating kakayahang lumikha. So, i-recap lang natin ang ating booking ngayong araw. Una, ang paglikha ay mas masaklaw na konsepto at bahagi nito ang art at design. Pangalawa, upang unawain ang isang likha, hanapin ang kulo sa loob nito. Suriin ang kontekstong kanyang pinag-ugatan, ang mga ugnayang panlipunan na pinagmulan nito, at mga hangarin na nakapaloob at umuudyok dito. Pangatlo, maaaring magbago ang ating pagpapahalaga at pag-unawa sa mga likha depende sa panahon at punto de vista ng tumitingin. Panghuli, ang ating kakanyahan ay nakatali sa ating kakayahang lumikha, kaya dapat itong pahalagahan. At dito nagtatapos ang ating booking for today.
Sana nakatulong sa inyo ang ating talakayan. Kung meron kayong katanungan, puna, o reaksyon, mag-iwan lang kayo ng komento dito, kaya umugnay sa aking social media accounts. Sana'y masuportahan niyo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking channel at pag-like at share nitong video. But wait, there's more. If you subscribe now to Bookings with Carl Castro, you get nothing for free. Hanggang sa muli, ako si Carl Castro. Maraming salamat!